Andito kami ngayon sa taas ng Canding Falls. Pero hindi pa actually ito yung Canding Falls. Ito lang yung sa baba. Yan yung kung saan sila nagda-dive, nag-cliff jumping. Pupuntahan daw namin yung mismong falls banda dun pa konti. Ayan. So medyo mahirap yung pagdadaanan. Andito kami ngayon sa taas ng Canding, papunta dun sa Canding Falls. Hindi pa pala ito yon, sama ko pa rin si Frederick. Actually, andito na kami sa taas kung saan nag-cliff jumping dun sa common area lang kung saan nakikita yung Canding. Pero actually, mahaba pa pala siya, Mr. Albert. At yung mag-ina nandiyan sa baba. Ayan. So, ito try namin pumunta pa doon, pero baka hindi na namin kayanin. Kaya baka hanggang dito na lang kami. Maganda, masaya yung experience, pero I suggest na dapat pag nandito ka sa taas, dapat naka-sandals ka. Kasi kung titignan niyo yung mga rock formation, medyo talaga, medyo malalaki, tsaka yung iba medyo matutulis. Kapag hindi saray yung paa mo na tumatapak sa mga matitigas na bato, ganyan, masakit siya. So I suggest na naka-sandals or naka-chinelas na makapit. One, two, three, go. Okay, jump shot. 1, 2, 3, go. Alala, tasan mo ma. Tasan mo 1, 2, 3, go. Ayan, nandito kami ngayon sa hi mother, hi Jay. Kung saan umaagos yung tubig. Nagtatambay lang kami. Nagre-relax. Ayan ang fresh yung tubig, medyo malakas yung current, pero okay lang, parang kang namamassage. Oh, enjoy!
tapos na kaming mag-kanding at naliligo na lang kami dito sa may spot kung saan pwedeng maligo dito. At nandito kami sa cottage ngayon at nagpo-food trip lang ng konti. Maya-maya mga bandang 2 PM uuwi na rin kami. I hope you enjoyed my adventure. Iko-compile ko lahat ng mga videos na na-create at sana mag-enjoy kayo sa mga susunod pang adventures ko. Please hit like and subscribe para po dumami pa yung subscribers natin at para mas marami pa tayo gawing mga videos. Bye!